What's up mga kabro, and for today's video, ayan, mag-unbox tayo ng first camera ko, which is the GoPro Hero 10. So ang plan ko talaga is Canon M50 Mark II, pero I bought this one kasi nagkameron ako ng motorcycle. I think magagamit ko to para sa motovlogging. So ayun mga kabro, before natin i-unbox ito, I would like to give you some background lang kung saan ko nabili, magkano ko ba nabili, ano ba yung freebies, and yung mga kakailangan natin dito. Plus the features, of course, So ito mga kabro, binili ko siya sa Lucena SM or SM Lucena. So ayun mga kabro, ako kasi is taga Quezon Province, and ayan, doon ko siya binili. Naghanap kasi ako sa YouTube and other site na pwede kong mapagtanong ako sa mga kabili dito sa Quezon Province. And nakahanap ako nito dun sa Lucena SM department store. Kung bibili kayo ng ganito mga kabro sa mga camera shop like Canon, Fujifilm, kasi doon ako tinuro yung mga sikat na camera shop. Wala tayong makikita doon And ayun nga, nagtanong ako sa guard, sabi ko, guard, saan po meron dito? And tinuro niya ako sa department store, meron daw doon. Siguro updated yung guard na yun doon And then mga kabro, nagbili ko siya ng 28,000. Pero ito, ang original price niya talaga is 29,990. So 30,000 na siya, 10 pesos na lang And binili ko pala to nung December 23 before Christmas. So ayun nga, before Christmas, syempre naka-sale siya, inabahan ko talaga yon. 28,000 ko na lang siya nakuha. So good na good na mga kapro. Plus the freebies na, ayan, I think ito is cover para sa media mod. I think, hindi ko alam. So ito yung pinili ko kasing niya, ng previous niya. I think magagamit ko siya sa mga upgrades ko. Plus, nagbili na rin ako ng 128GB na memory card. SanDisk. So, kala ko dati napakamura nito, napakamahal pala, inabot ito ng 1,880 pesos. Pero ang original price niya is 1,950. So, sale nung mga panahon na yon, nung mga binili ako, kaya nakaless ako ng ilang amount dito sa GoPro Hero 10 and dito sa aking memory card. Okay, now let's start the unboxing process. Unahin natin mga kabro ang GoPro Hero 10. So i-unbox natin. Ayan, meron siyang tape. Ayan. So ayan, makikita natin yung tatak na GoPro dun sa kanyang lagayan. Baan natin and tingnan natin yung laman. So ito yung laman niya ng mga kabro. Tingnan naman natin yung camera kasi ito naman yung talagang target natin makuha or makita, I mean. So ayan yung camera niya. So ang GoPro Hero na tatak niya is ayan, kulay blue na. Before kasi is hindi. So meron siya ring cover na ganito sa lens So naalis ko lang kasi antennas namin yung kanyang camera. So meron na rin siyang built-in na holder. Itong kain natin. So, ayan. Ayan. So, ayan. Para ikabit natin dito. So, mamaya tignan din natin yan. So, ayan, may bubbles pa yung kanyang screen. Touch screen siya, ayan. Tignan naman, tetest na lang natin. So, ayan. Ito yung 10 block power mode niya. Tapos yung kanyang lagayan ng battery. So, ito. Okay. Dito natin lalagay yung battery and yung kanyang memory card. Open na rin natin yan kasi lalagay na rin natin. So maliit lang yung action camera and kung ihahalin tulad natin siya sa isang bagay is just like a match. Yung posporo Parang gano'n lang talaga as in kalaki. Parang posporo lang siya. So ayan. So, lagay mo natin dito. Next one is yung kanyang charging cord. So, para makapag-charge tayo. And of course, yung battery niya and plastic. Plastic talaga siya. Makikita niyo may GoPro Hero na tatak para legit na yung battery niya is for GoPro. Ayan. Battery niya. Maliit na yung battery niya as in. Then yung kanyang lagay, yung holder para may kabit natin yung camera mismo dito. Ayan. So kung gusto niyo motovlogging, ayan, nakaset na siya para sa motovlogging. Ito na yung kanyang holder para ikabit natin
sa helmet natin. Pero bumili pa rin ako ng J-Hawk para ayan, mas maganda yung pagbablog nasa chin. Kasi ito is para nasa above the head natin yung ating camera. Last but not least natin is yung GoPro na screw natin. So, para maikabit natin yung GoPro Hero dun sa nakita natin dito kanina. So, yan. And meron pala, nakalimutan ko yung manual. So, may free stickers. May free stickers. Stickers dyan pwede natin i-get. And yung manual, kung paano natin kakabit sa helmet. Ayan, sinasabi ko sa inyo kanina itong ito is for helmet talaga. Above the head. Ayan. And yung pag-setup ng camera, yung application na quick para may connect natin sa cellphone natin, Android or iPhone man yan. Paglalagay ng battery, pag-charge, and so on and so forth. And ayan pala, may parang booklet siya na have product questions. Ayan. Parang mga pieces of advice para, ayan, just in case na kailangan natin ng mga reminders para sa GoPro Hero natin is, ayan, makikita natin dito iba't ibang languages. Ayan, sinama ko lang pala yung receipt. Last paper dito sa bag na to is yung warranty registration card. So, for 1 year. So, ito mga kabro, kailangan natin itong i-keep para just in case na magkameron ng defect or problem dun sa GoPro Hero 10 natin is, ayan, may babalik natin or magkakameron ng replacement. So, yan yung laman mga kabro, yung lagay ng GoPro Hero 10. Tingnan na rin natin mga kabro yung freebie na, ayan, parang, I think, cover to ng media mod. I think. Hindi ko rin alam yung pinaka-purpose nito. So, ayan. Unbox na rin natin. Or, hindi pala siya box, Ganun ba yun? Pag hindi box, hindi unboxing ang tawag. Ayan. So, ito. Plastic siya. Ayan. Hindi ko alam kung anong purpose. Siguro soon, makikita ko rin kung ano magiging purpose nito sa GoPro Hero 10 ko. I think cover siya. So, yan. And ito yung binili ko na SanDisk na 128GB na 1,880 ko nakuha. So, bumili ako ng mas malaki para mas maraming videos and pictures na pwede mo save. So ngayon mga kabro, try muna natin i-set up yung camera para mat-try natin. So, ito, yung GoPro Hero 10, kabit natin yung kanyang battery. So, ayan. Kabit natin yung battery. Kung magkamali pa tayo, So, ayan. Ganito. Tapos, kabit na natin yung kanyang memory card. Natin itong memory card. And dito siya, Dito sa may gilid. So, higita nyo naman yung kanyang lalagyan. So, ayan. So, yan. Then, close lang natin. Ayan. So, okay na. Test na natin. So, alisin muna natin yung kanyang plastic para makita natin yung pinaka-unit, Ayan. Yung physical appearance niya. Sindi natin to. So, meron din ditong plastic yun na sinasabi ko kanina. Pero in-list ko lang din. Ayan. Buhayin na natin. So, sa unang bukas nyo mga kabro, may makikita kayong update time. And, ayan, automatically update by connecting to the GoPro Quick app or set them manually. So, set manually o go to Pro Quick app. So, this time mga kabro, set manually natin. Set manually natin. 1 ngayon, January 1, 2020. Check. So, time naman, anong oras ngayon? Alas 9. So, gabi ngayon 9. 3 p.m. So, ayan mga kabro. Updated na yung ating time and date. So, ganito mga kabro, kapag video, ayan, nakikita nyo indication na video. Ganyan, photo. Stay lang natin. Ayan, time-lapse. Isa. Ayan. So, ayan, video. Standard, and nandiyan yung 4K, nandiyan yung cinematic na 5.3K video, and so on and so forth. So, ayan, balikan natin.
So ayun mga kabro, kung mapapansin nyo, meron din yung isang screen para dito sa parang kung mag-groupie or selfie video tayo or picture. Ayan. So ang ginagamit kong camera ngayon is ang Samsung A52 5G. So ayan. Ayan yung camera. Para makita din natin yung sarili natin during the video or kapag nagpipicture tayo. So yung mga kabro, sulit na sulit ang inyong GoPro Hero 10 kung yun yung bibili nyo. Promise mga kabro, hindi na nyo masyado. Ayan. So okay yan mga kabro, try natin, test natin sa motovlogging itong GoPro Hero 10. Daan muna tayo sa bayan ng Tagkawayan, then papasok na ako sa work. Galing tayong Munhay, lalabas tayo. Dito tayo dadaan sa may palooban, doon tayo dito sa highway. Kasi highway dyan, doon tayo sa may looban para makasabi sa kaya. Wala po accident dito sa kaya amin dito sa Tagkawayan, this is petrol. Daan dito ako ngayon, Pasko. Bayan, Quezon. Papasok ko ng bayan mga kabro. Medyo mabilis lang tayo ng konti. Siguro saka lang natin babagayan yung litman ba? Kasi pakamalitan sa trabaho. Saka hintay na ako sa office. So dito tayo sa part sa part ng Tagkawayan. Oops. Merong Rizal ko. Dito tayo sa may part ng Tagkawayan, titingnan natin. Central elementary school yan ng Tagkawayan. Central elementary school. Tayo dito pagdating sa may dulo ng park just to test lang naman ito sa motovlogging yung ating GoPro Hero 10. At least na test natin kung bakit ganda, stability. Test lang natin. So kanina magparang mo lang tayo. Dami kasi magaganda yung ganda kasi review dito sa GoPro. Kaya ano rin yung pinili. U-turn na tayo dito pwede naman dito mag-U-turn. Oops, dandahan lang. Kaya yung park ng Tagkawayan. Kaya medyo bagalan natin dito ng konti. So ayan. Sana nakitaan nyo stroll lang, tapos diretso na tayo sa